Hi girls, welcome back to my channel. So, for today's video, very excited talaga ako because this will be my first unboxing vlog. So, I'm so excited kasi dumating na yung package ko na to, finally. So, if you wanna know what it is, please keep on watching. So, very light chika lang before I proceed with unwrapping this. Actually, hindi to unboxing kasi hindi naman siya nakabox. So, unwrapping na lang the package. So, I'm really excited. Kanina pa ako actually kating-kate nabuksan ito. Pero syempre, nahiya naman ako sa inyo. Kailangan plakado ang makeup pag nag-unwrap. So, just to give you an overview, these items are from, as I mentioned, from Lazada. These are from O.TWO.O Cosmetics. So, anyway, so I'm gonna start unpacking this package. So I got a total of 7 items sa package na yon, and I will show them to you guys one by one. So unfortunately, yung first is the brush set na handy na nakitan lang ako kaya binili ko siya. It's 128.56 yung price niya. Unfortunately, hindi ko napansin, siguro kakagala ako dun sa page ng O.TWO.O. Hindi ko napansin na dalawang beses ko na siyang na-add to cart. So, kaya dalawang set yung naano ko. So, alam na sa mga friends ko dyan, pag nagkita tayo, alam nyo na may pag-giveaway ako sa inyo. Sa maswerte makakakuha. So, ayun. By the way, kaya super discounted tong products, guys. Hindi naman everyday, pero madalas, nag-check ako ng mga naka-flash sale sa Lazada, even sa Shopee. Kaya super discounted, like mga 68% off. Tsaka, ano lang yon, for the day lang yon, hindi siya forever na naka-discount. Kaya pinush ko na agad, nakita ko itong mga items. So, sa brush set, it includes this little bag for them. So, it has this, ano ba to? Siguro pang powder to or pang ano, parang okay naman. Soft naman siya. Natuwa lang ako sa kanya kasi parang ang liliit kasi niya. Super handy. Ako pa naman, ang hili ko sa maliliit na bagda. Hindi ko kayang dalhin yung lahat ng mga brush ko. So, ito yata is for the powder or for blush on. Ito for the foundation. And this one is for blending yung eyeshadow. And of course, for your eyeshadow as well. Ayan. So, 4 na peraso lang ng brush yung laman niya. So, alam na. Pag hindi ko ito mabitan, pamigay ko na lang. Okay. So, lalagay ko na siya sa bagelyan niya. Okay. Diba? Ang cute. Ang liit ng lagayan. And then next, hindi ko memorize. Wait lang. And then next, yung ano ko is 3 pieces eye makeup set. So, mascara, eyeliner, and eyebrow pencil. So, ito yon. Okay. And let's check them out one by one. Let's start with the pencil. I think ito yung pencil. By the way lang, trivia lang pala sa O.TWO.O. Kaya, one of the reasons that I love them as well. Aside from yung super, ay, ang taray. Oh, may pa-drawers si atin. Ito ba talaga? Kaya, kasi sabi ko kanina, sabi ko, ba't ganito? Yung, ay, hindi nyo makita. Ayan. Yung iba kasi, naka-English kasi nga, as I mentioned, China-based ito, and Hong Kong. Naka-English naman, yung mga nakalagay. Pero ito, sabi ko, ba't ganito? Parang ka-Chinese. At hindi siya nagpakabog. May paganyan siya, dahil. And andito na ang kanyang pangalan. So, as you can see, Precise Brow Definer, bongga. Let's check. Diba? Sisira ang kuko ko dito eh. Ang taga. Wait lang. Ayan na siya. Let's see. Kung sana maganda. Kasi masyado na akong attached sa etude ko. Hopefully maganda ito. Ba't pa-triangle yung laman niya? Nakikita niyo ba? Kaya may paganyan siyang RD. Ang napis-nipis naman ng ano nito. So, ayan siya, guys. Diba? Parang ang syala tingnan. Dalawa yung takip. Ay! Ayan. Yung isa pala, story.
syempre hindi ko yung gagamitin kasi meron ako spoolie. Ay, ayan siya. So, ay teka lang, na-distract ako. Kanina pala, as I was saying, one reason that I love din yung O.TWO.O kasi cruelty-free siya, guys. So, of course, we are animal lovers. Okay, so it's best to choose yung mga brands na cruelty-free. Okay, going back. So, this is dark brown. Syempre, if nanonood kayo ng mga vlogs, so sabi ko nga kasi itim yung buhok ko, syempre dapat dark brown yung ano, or yung mga light na black yung gagamitin sa eyebrow. So, ito is dark brown. And net weight is 0.09 grams. Hindi na masama. So, look lang. Ayan. Ito na siya. Let me swatch it. Oh, ay, hala ka. Perfect. Ayan. Tingnan nyo, day. Nakikita nyo ba? Hala, perfect. Dapat pala dinamihan ko to. Ay, ang ganda niya. Hala ka, hindi natatanggal. Hala, seryoso, hindi siya hindi siya nagsasmudge. Dapat dinamihan ko to, alam nyo na. Ay, Diyos ko, day. Kasi alam nyo, gustong-gusto ko talaga yung Etude House na eyebrow. Yung parati kong pinapakitang ginagamit ko sa kilay ko. Pero para, Diyos ko, day, parang every time na pumupunta kami sa shop nila, wala siya. So, ngayon, alam ko, sa Mega Mall, nung open yung wala pang quarantine, sa Mega Mall, wala nang Etude doon. Yung alam ko na lang na open na pinakamalapit dito sa amin sa Mandaluyong is Glorieta. So, pag pumupunta kami doon, Diyos ko, dahil parating sold out. So, ang saya. Excited na ako. Ito na. So, order na lang ako next time. So, sa next na makeup vlog ko, ito na yung gamitin kong pangkilay. At nang matestingan siya, like, since, iba pa rin talaga yung dito. Pero in fairness talaga, seryoso, nirarab ko siya, hindi talaga ako makamove on, hindi siya nasusyunggal. Okay, anyways, let's move on. So, yung next na product natin is yung eyeliner pen. Okay, so, let's check. Ay, ang taray naman ng mga ang bongga ng packaging nila, in fairness, rose gold. I love it. Parang ang lakas makasosyal. Ay, hindi din naman siya nagpakabog. Tingnan niyo yung itsura niya, ang bongga. Hindi mo akalaing tig 100 plus lang. So, it says here, waterproof fine point pen. So, yung net weight niya, Diyos ko, hindi na naman makita ng mata ko. Ano ba yan? 1 ml. Pwede na. Ayan, perfect. Ganda talaga nito. Napakanipis, day. Perfect. Ayan siya. Ate girl, ang ganda niya. Oh. So, paanohin natin siya. Let's see if hindi siya magsasmudge. At meron ako nakahandang tubig to know if it's waterproof nga. Ito bang brow ay waterproof? Hindi niya nilagay ito waterproof. Ayan. So, nag-dry na din siya. Hindi din siya. So, pag ginanon, hindi din siya nagsasmudge. Let's see sa water kung magsasmudge. Siyempre, huwag naman yung tamang tubig lang. So, hindi na naman siya natatanggal ng tubig. Itodo natin. Spinrayan ko siya ng bongga. Dayan, nakikita nyo yan, may tubig. Hindi siya natatanggal, in fairness sa kanya. Ay, hindi talaga ako binigo ng O.TWO.O. Ang OA ko, diba? Pero ganito talaga ako. Pag may nakikita akong products, lalo yung mga mura, alam nyo naman ako, gusto. Hindi din naman ako mahilig sa mga mamahalin. Pero pag mura na, quality pa, so amazed. Okay, next is mascara. So, it says here, instant oversized volume, lengthening fiber mascara. Okay, and the weight is... Ano bang weight nito? Ay, baka nandito sa loob. Let's see. Ay, napakabunga ng pasosyal ng packaging, in fairness. Siya. Wala siyang nakalagay na weight. Ay, ito. 6 ml. 6 ml siya. Ay, pakpak. Nakaganyan. Unfortunately, hindi ko siya matetest right now. Grabe, parang ang shiny ko naman na. Hindi ko siya matetest right now kasi syempre, ako yung naka-false eyelashes. Maybe I can test it sa next vlog ko na lang. Pero sabi ba, waterproof din siya.
Okay, so wala naman siyang ano, para hindi tayo mahopya. Wala naman siyang sinabing waterproof. Nakakaano lang daw ng volume. Okay, so 'di ba? Tingnan niyo, day. Ulit nga, 199 pesos only. 3 products, nasan ka pa? Grabe ako makapag-promote, no? Akala mo naman sponsored. Diyos ko, day. Pero hindi talaga, mga day. Okay, next na is yung makeup black eyeliner, liquid pencil, quick dry daw. Tingnan natin kung quick dry. So, this is for 191.19 pesos. Ano yan ulit? Eyeliner. Ito yun, eyeliner. Yes. Gold embroidery. Bakit kaya gold embroidery? Let's see. Diba, parang iba yung nakalagay sa diba? At pasabog yung ano niya. Alam mo yung pag kunwari naka-display to sa store, kasi meron talagang mga pasaway na nakakarton na nga, may tester, ayaw gamitin ng tester, nandidiri. Tapos yung mga nakakarton, pag nalingat lang yung sales lady, yun na agad yung bubuksan, tapos i-close lang. Ito, day, ang hirap nito. Ang hirap nito salisihan at itry yung mga nakapack pa. Diyos ko, day, ano ba yan? Ba't ayaw mabuksan? Ayaw mo mapagamit. Let's see. Ayan. Okay, so to open, ayan daw, bubuksan. Ay, pasabog. Ayaw din pakabog. Ay, ang perfect niya. Tingnan yung mga day. Pak, may paganon siya. Kakasosyal. Parang nahiya akong gamitin. Char. So, ayan. Ito kanina yung eyeliner na isa doon sa trio. Matuloy siya. Tapos, ito na yung isa. Let's see. Naku, magiging suki na naman ako ng O.TWO.O nito. Hala ka, parang gusto ko talaga siyang itry. Pero, i-test muna natin. Oh my God. So, hindi ko alam kung nakita sa review. Pero, ito yung kakatest ko lang. Yun ang dito. Compared dito, mas black siya. Mas black yung ano tawag dun? Yung line niya. Well, let me try it. Kasi hindi naman ako nakapag-eyeliner. False eyelashes lang. Let me try it real quick. Kung may, ano. So, tandaan yung face ko. Ganito yung mata ko. Ganyan, ha? Tandaan nyo. So, hindi ako makatiis. Sabi ko na, sa next na vlog ko na yung pagtetest. So, I tested it. Oh my God, day. As in, sobrang itim niya talaga. Kasi, diba, pag, yung sa mga girls dyan, na mahilig mag-eyeliner, yung hinahanap talaga natin, yung parang kasing itim ng bundihi mo. Joke lang. So, yung super black na black talaga, day, ang hirap hanapin nun. Kasi parang, usually, yung mapusyaw yung pagka-black, syempre, ayaw natin nun, no? We want the best kind ng black na eyeliner. So, as you can see, nakikita nyo ba yung difference ng ito tsaka ito na walang eyeliner, diba? Hindi talaga ako nag-eyeliner, pero tingnan nyo ito, day. Day, tingnan mo naman. Parang lumaki yung mata ko. Sige, wait lang. Pantayin natin para mas bongga. Tak. Can you see it? Diba? Pasabog ang eyeliner, day. In fairness, magkano nga ulit yun? It's for only 191. So, for sure, mas mahal na to ngayon. Kasi, syempre, hindi na siya naka-flash sale. I don't know. Pero, nabili ko siya for 191 pesos. It's very waterproof. Perfect ito sa mga arte nating mga sestra na habang nagsiswimming ay naka-eyeliner pa rin. Pero, day, tingnan mo naman yung eyeliner. Yes, I'm spraying it. Pak, walang ano. Water lang yung sinespray ko. Pero, day, pak. Hindi talaga siya natatanggal. Perfect. See, you don't need to buy expensive makeup and yung mga sikat na makeup just to get the best product, diba? And last but not the least, of course, is yung ating concealer. Concealer pala to. So, nung mga nagme-makeup ako nung nakaraan, kasi ang kalat ko, diba? Kala ko na wala yung concealer, yung same na brand na ginagamit ko. Kaya napabili ako nitong concealer. Ay, day, pasabog na naman siya. At ang laki niya, in fairness, ha. Tapos magkano lang to? Wait lang. This is, hala ka, 86.40 lang, day. 86 only. And this is how many? And this, hindi ko na naman makita, day. 8 ml of product. Select cover up, cash soreness.
Hindi ko maintindihan kung ano yun. Pero let's see. Ayan, ganyan siya. Perfect. Amoyin nga natin. Day, ang bango niya. Hindi siya amoy cheap. It's mabango. So, ayun. I'll just try this out sa next. I'll just try using all of them sa next na makeup vlog ko. Ayun. So, again, these are the products that I got. Ay! These are the products that I got from O.TWO.O. I'm so excited sa mga makeup ko next time. Okay, so guys, I hope you like watching this unboxing vlog for today. So if you have any comments, please do let me know in the comment section below. And if you want to see more unboxing videos in the future, please subscribe and click the notification bell as well so you'll get notified once I upload a new vlog. So thanks for watching. Bye!